Kamilono! Nangyari o nangyayari ba ito sa iyo? Hi! I'm Dr. Rochelle. Tara, pag-usapan natin yan. Night grinding or nocturnal bruxism. Ito ay ang pagninisnis ng ngipin mo tuwing gabi. Maraming pwedeng associated sa night grinding. Maaaring itong smoking, marami kang tinitake ng drugs, stress, at iba pang medical condition. So lahat tayo dapat may canine guidance. Yan ang binigay sa atin ng nature. We are designed to have lots of pangil, pati shark, alligators, and crocodiles. Kailangan tayo din kasi may jaw tayo. It puts our jaw in place. At yung mga bagang na yan at yung pangil ay ang tumutulong magkaroon ka ng occlusion. Occlusion or kagat. Ang mga severe night grinders, pud-pud na ang ngipin. Dental split. Pwedeng ito, it can relocate your jaw, pwede rin veneers at combination ng mga treatment. So always ask for your temporomandibular joint disorder specialist. Thank you very much and have a great teeth day!